kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Tobal. Isang beses lang akong umibig sa isang babae at yun ay si Stella. Unang kita ko pa lang sa kanya, agad nang tumibok ang aking puso at sinabi ko sa aking sarili na siya na ang the one. Hindi nagtagal, naging kami ni Stella. Pero maraming pagsubok ang dumating sa aming relasyon. Isa na rito ang pagtutol ng kanyang mga magulang. At Tobal, Stella, akala ko hindi ka na darating. kaya ako dumating para personal na makipag-break sa'yo. Ano? Huwag ka namang ganyan. Hindi magandang biro yan. Gusto kasi ng mga magulang ko na makipag-break ako sa'yo. Pero bakit? Stella, Tobal, anong ginagawa mo dito sa Mandawi? gusto lang kitang kumustahin. Pero huwag kang mag-alala. Hindi kita guguluhin sa pag-aaral mo. Namiss kita. Ako rin. Kaya nga, pumunta ako dito sa Mandawi para magpaalam sa'yo. Ha? Bakit? Saan ka pupunta? Sa Maynila, doon na ako mag-aaral at maghahanap buhay. Ganun ba? Ibig sabihin, mas lalayo pa pala ang distansya nating dalawa? Pero bago sana ako umalis, may gusto kong itanong sa'yo. Ano yun? Tinatanggap mo ba ako bilang asawa mo? Ha? Oo naman. Pero, teka, pakakasalan mo ba ako? Oo. Gusto ko sana bago tayo magkalayo, magpakasal muna tayo sa West. Ha? Sige na, Stella. Para kahit na magkalayo tayo, wala nang makapaghiwalay sa atin. Sige. Sige. Pumapayag ako makasal sa'yo. Salamat. Salamat. Basta pangako ko sa'yo, babalikan din kagad kita oras na makatapos na ako ng aking pag-aaral. At ipinangangako ko, magiging mabuting asawa din ako sa'yo. Hello, Tobal? Hello, mahal. Happy first monthsary. Happy first monthsary din. Biruin mo, 1 month na pala tayong mag-asawa. Bilis ng panahon, ano? Oo nga. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nag-honeymoon. Huwag kang mag-alala. After ng graduation natin doon tayo mag-honeymoon. Kumusta ng asawa ko? Eto, ayos naman. Katatapos lang ng final exams namin. Ay, sana pumasa ako. Huwag kang mag-alala. Papasa ka niyan. Matalino ko yung asawa ko. Ikaw, kumusta ka naman dyan sa Manila? Eto, ayos lang din. Nagre-review ko para sa final exam namin sa next week. Okay lang din ang trabaho ko dito sa pawn shop. Ah, wala ka bang ibang babae dyan? Ano? Bakit naman ako mabababae? May asawa na ako. Mali ko. Maraming magagandang babae dyan sa Maynila. May tiwala ka ba sa akin? Oo naman. Mali. Han, basta tutuparin ko yung promise ko sa'yo nung araw ng kasal natin na forever ako magiging tapat sa'yo. Namimiss ko ng asawa ko, ha. Gusto ko sana siyang mayakap ng pagkahigpit-higpit. Ako nga rin Pero kailangan natin magtiis. Para din to sa kinabukasan natin. Ay, Ate Stella, huwag mong piliti magsalita kung hindi mo kaya. Nakausap na ni na mama at papa yung mga doktor. Sabi nila, naapektuhan daw yung speech ability mo. Hindi ko na raw makakapagsalita. Huwag
Huwag ka na umiyak. Nasasaktan kami, ate. Bakit? Sino ba gusto niyo pa makita? Si Kuya Tobal po ba? Kung ganun, tama ako. Sige, susubukin ko siyang tawagan para ipaalam sa kanya yung nangyari sa'yo. Stella, anak, tara, maghapunan na tayo. Anak, bakit? Teka, brown envelope? Bakit? At, oo, sige. Bubuksan ko. Stella, ano ito? Marriage contract niyo ni Tobal? Ano? Ang ibig sabihin? Mag-asawa na kayong dalawa? Pero Stella, bakit mo naman ginawa ito sa amin? Alam mo naman, ayaw namin sa lalaking yun. Pero bakit sinuway mo pa rin kami? Nasaan ang lalaking yun? Kung asawa ka na niya, dapat tinutulungan ka niya ngayon. Gusto mong huwag nang sabihin kay Tobal yung nangyari sa'yo? Pero bakit? Ayaw mong sabihin sa kanya ang totoo. Kasi natatakot ka na baka iwanan ka niya dahil sa nangyari sa'yo. Hello? Kuya Tobal? Hello? Si Wendy to. Wendy, bakit nasa si Stella? Tawag ako ng tawag pero nire-reject lang niya ako. Ano ba nangyayari dyan? Bakit ayaw niya akong kausapin? May problema si Ate Stella. Ano po kasi, na-aksidente siya. Ano? Kumusta na siya? Ayos na po. Pero kuya, kasi dahil dun sa nangyaring aksidente sa kanya, Oh, hindi maigalaw ni ate yung kalahati niyang katawan. Tapos, hindi na siya nakakapagsalita. Diyos ko. Wendy, alam niyo ba na kasal kami ni Stella? Oo. Ano kuya? Paninindigan mo ba yung asawa mo? Stella, anak, meron kang bisita. Mahal. Huwag ka nang umiyak. Stella, sa pagkakataong ito, sa simbahan na kita pakakasalan. Walang nagbago sa pagmamahal ko sa'yo. Tanggap kita kahit ano pang itsura mo. Kahit ano pang kapansanan mo ngayon. Nandito ko para tulungan ka. Para alagaan ka. Para paglingkuran ka. At kung hindi ka man makapagsalita, akong magiging boses mo. Basta, hindi ko makakalimutan yung mga ipinakako ko sa'yo nung araw na ikasal tayo. Na mamahalin kita at magsasama tayo habang buhay. Ang pag-ibig ay parang ginto. Kapag totoo, hindi kumukupas. Ganon ang pagmamahal ko sa aking asawang si Stella. Lumipas ang 10 taon, masaya pa rin kami sa buhay
At buo kong ipinagmamalaki na pinagsisilbihan ko ang aking asawa ng buong tapat. Samantala, pagtitinda ng barbecue sa tapat ng aming bahay ang pinagkukunan namin ng kabuhayan sa ngayon. At salamat sa Diyos, nakakaraos kami sa araw-araw. Hindi ko kailangan ng maranyang buhay dahil para sa akin, ang makasama ko ang aking asawa sa araw-araw ay sapat na para sa akin. Ito po si Tobal, mapagmahal na asawa, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, Susan Robles, Angelo Alcantara, Rosana Villegas, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Stella. Naglapat ng angkop na tunog, Jenny Mutia, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Katulong sa produksyon, Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan, Krishna Senga. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang ina na nahulog sa tukso ng pera at bitag ng masasamang hangarin. Siya ay si Erlinda. Marami akong insecurity sa buhay. Kung kaya may gusto akong patunayan sa ibang tao. Siguro nga isang malaking dahilan yon. Kaya hindi ko na rin nagawang patakbuhin ng maayos ang aking buhay. Masyado kasi ako nawili sa maling diskarte sa pagkita ng pera. Pati mga anak ko, nadamay. Nay, bakit kailangan isang latirahan nyo na naman yung isang kwartong paupan sa kabilang bahay? Halos nakasanla na po lahat ng mga kwarto doon na. Bibili nga kasi tayo ng 2 aircon. Tigisa tayo. Ay, hindi ko na kayang init ang panahon. Parang mamamatay ako araw-araw. Paano po ang pagtubo sa mga yun? Ang malaki pang problema, kapag nalaman niya ni Tito Ador, nakakahiya naman sa kanila ni Tita Nora. Pinamahala lang sa inyo yung paupahan nila. Tinabuso niyo naman. Hindi ko pinoproblema pagtubo sa mga yon. Lalo at dating ng dating ang pera sa mga palad ko. Kaya bago malaman ng Tito Ador mo na nakasanla yung mga paupahan niya, Richard, natubos ko na lahat ng mga yon. Inay, kung tutuusin, pwede naman po tayo mamuhay ng simple. Magpagkakasya na po natin at kinikita ko bilang receiving clerk sa supermarket. Ako, Jamie, tigilan mo na nga ako sa kakokontra sa mga diskarte ko. Huwag mo nga ako pinakikialaman. Pareho kayo ni Kuya Justin. Puro pa na lamang sa kapwa ang alam. Pati tuloy ako. Hindi na ako makatingin ng diretsyo sa mga tao na nakakasalubong ko sa labas. Pagod! What? Kayo pala ang magandang araw po. Mas magandang araw ko kapag nagpakita sa akin si Justin. Hindi tumutupad sa pinangako niyang pagbabayad ng utang yung live-in partner mo. Sa maniwala po kayo sa hindi. Halos hindi po umuwi sa tinutuluyan namin si Justin. Hindi ko nga po alam kung saan nagpupunta yung tao yun. Isa lang ang masasabi ko, ha? Kapag hindi pa siya nakipag-usap tungkol sa atrasin na sa akin, pasasabugin ko ang bungo niya. Isang bala lang ang katapat niya. Buti naman, sumipot ka rito, Justin. Ang daming naniningil sa'yo rito. Halos buong barangay, nautangan mo na yata. Pati ako, ginugulo eh. Ay, talagang kamo sila. Patasaan ba't mababayaran ko rin sila? Lalo na't may ibababa na namang cash assistant sa barangay. Oh? Uy, oh. Sali mo ko riyan, ha? Lista mo pangalan ko. Oo naman, Nay. Ano na lang ang silbi ko bilang barangay treasurer? Kung hindi ko kayo inilista ni na Margot,
pati na rin si Jamie. Abay, dapat lang ano, sa dami ng utang mo sa akin, dapat lang ako makinabang sa mga kinukurat mo sa barangay. Don't worry, Nay. Hanggat nakapwesto ako sa barangay, mananagana ka sa akin. Pero wag mo nang uulitin na nagpapunta ka na ibang tao sa barangay para kunin yung ayuda ko. Dahil kapag ginawa mo ulit yun, hindi ka na makatutuntong sa bahay na ito. Kumusta, Margot? Nakakuha ka na ba ng mga daming na ililista kong beneficiary sa darating na bagong cash assistant? Oo. Ito nga kinukumpleto ko nga yung mga address na gagamitin nila rito. Mga taga-ibang barangay kasi sila, kaya kailangan address ng mga taga rito yung gagamitin nila. Sige. Hihintayin ko nung makompleto mo yung mga listahan na yan. Para matrabaho na namin agad yan ni Justin. Oo. Basta liwanagin mo rin sa mga tao na yan, ha? Na 500 piso lang ang ipaparte natin sa kanila sa kabuuang 4,000 pisong ayuda. Oy, kuya ha? Huwag na huwag mo ililista ang pangalan ko sa barangay para gamitin sa cash assistance na ipamimigay mo, ha? Oh, anong problema dun? Kahit hindi ka naman sumipot doon, pwede ko naman kunin yung pera dahil kapatid kita. Madidiskarte ako isang nagbibigay ng pera. Eh, bakit mo kasi ayaw mo intindihin na ayoko maging bahagi ng korupsyon na ginagawa mo sa barangay? Kung si inaenganyo mo, dahil sa kalokohan mo, wag ako. Pwede ba, Jamie? Huwag mo nang pahabayin itong usapang ito. Kung ayaw mo, edi wag. Hindi naman talaga sa'yo mapupunta ang pera. Dahil dami ka lang din. Tapos! Hanggang kailan ka ba magiging ganit sa pera, kuya? Hanggang lulong ka pa rin sa pangangarera mo, sa pag-online sabong mo? Hanggang isang araw, matuklasan mo na lang na wala ka na rin dignidad dahil ang perang para sa may hirap natin kabarangay ay binubulsa mo! Mukhang marami kayong nakupit sa bagong dating na ayudang pera, Ronnie. Nilagay ganun lang nga po, Mang Anton. Paribasa may basbas ni Chairman yung pangungurap nyo. Si Justin, nasa ng hardware. Huwag kayong mag-alala, Mang Anton. Sa dami na nakurakot ni Justin sa cash assistance, hindi pa pwedeng hindi na sumulpat sa karerahan nyo. E tiyak na pating-tabi na rin ang kamay nyo magsugal. Bayaran muna niya yung 50,000 na pinaki niya sa anak kong nagbabantay sa pakarera ko. Dahil sariling pera ko ang inabono ko ron. Sino kayo? Bakit nakamaskara kayo? Anong kailangan sa akin? Pipit-pitin lang namin yung mga kamay mo, Justin. Sumusobra na sa likod yung mga yan ha? Kaya mga sama, durugin na natin ang gustong kamay ng ungkok na ito. Ihawa ka na kumay. Palo! Nay, ang sakit ng mga kamay ko. Hindi ko maigalaw. Anong maigagalaw mo yan halos dinurog ng mga tao umatake sa'yo yung kamay mo. Paglabas ko rito sa ospital, magbabayad sa akin kung sino mo ng mga hayop na yun. May isa ka pang mas malaking problema, Justin. Nagkakagulo sa barangay ngayon. Sumugo doon yung mga taong kinuha ni Margot sa dami para kumulekta ng ayuda. Eh, hindi pa na ibinigay ni Margot yung usapan ni Manda kada taong kausap niya. Ano? Akala niyo ba? Hindi ako nasasaktan sa masamang salitang sinasabi ng mga kabarangay natin laban sa inyo dalawa ni Kuya at si Margot. Sana naman. Magbago na kayo. Maraming paraan na marangal yung pagkita ng pera. Natatakot ako sa kahinatan ng buhay namin ngayon, Jamie. Lalo na't buntis pala ako. Nitong buwan ko lang nato na kumpirma. Ayusin ang buhay niyo. Dahil magkakaanak na kayo. Ngayon, hindi na mga sarili ninyo responsibilidad ninyo.
Nagtahan na pala kayo ng kaso sa pagnanakaw ng pera. Dapat nakalaan sa mahihirap na naapektuhan ng pandemya. Hindi po nauunawa ng mga paulit-ulit na paalala sa akin ni Jamie, Inay. Kung nakinig lang ako sa kanya sa simula pa lang. Ako naman, matatanggap ko lang mante. Galing sa Tito Adorno. Ipagagawa raw nila yung bahay paupahan nila. Kaya kailangan maabisuhan yung mga nangungupahan magsilipat na. Paano kung gagawin yun? Nakasang lang tira lahat ang parte doon. Wala naman akong perang pagtubo sa mga yun. Jamie, 200,000 piso lahat ng ito. Pantubos po. Sa 4 na kwartong isinanglang tira ninyo sa paupahan ni Tito Ador, Inay. Hindi po ba? Oo, pero... Saan mo ginawa ito malaking halagang ito? Ipon ko po yan. Bawat bonus na nakukuha ko sa kumpanya, hindi ko po ginagastos. Itinatabi ko po sa bangko. At kada sahod, dinadagdagan ko rin po. Kaya lumaki ng ganyan. Anak, salamat. Maraming salamat. Napakabuti mo natin sa akin. Sa kabila ng mga pagkakamali ko. Sana naman po, nagkaroon na kayo ng leksyon sa mga malinis ng pagdidesisyon sa buhay, Nay. Mas masarap pong mamuhay ng marangal. Lalo na, at galing sa ating mga pagsisikap. Oo, anak. Mula ngayon, makukontento na ako sa mga bagay na mayroon ako. Lalo na, napakapalad ko sa pagkakaroon ng isang anak na katulad mo. Alam ko, isang mahabang proseso ang pagbabago. Pero pinagdadali yun ng mga taong gumagamay sa atin upang hindi na muli pa lumiko ng landas. Si Justin, si Margot at ako. Binigyan kami na nasa itaas ng San Jamie na mamahalin kami sa kabila ng aming mga kakulangan. Itutuwid kami sa kabila ng aming mga kamalian. Ako si Arlinda at ito ang aking buhay. Sa buhay, ang pagiging kontento ay kakambal ng kaligayahan. Kaakibat din ito ng tagumpay at isang buhay na may dangal. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, isang lalaki ang magbabahagi sa atin ng kanyang kasaysayan upang kapulutan ng aral sa buhay. Siya ay si Denver. Years na akong professor. Ngunit bago yun, isang masakit na pangyayari ang naganap sa akin. Kaya naman mula noon, naipangako ko sa aking sarili na hindi lang ako basta magtuturo sa aking mga estudyante, kundi tutulong din. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Birthday ko ngayon, Randy. Kaya kita inilibre dito sa kantin. Swerte ko po talaga, sir. Sa dami po ng estudyante nyo, ako po ang napili nyong ilibre. Right. Kaya wag mo sayangin ang swerte mo. Gusto ko na yan, no? Oh, kaya na. Thanks, sir. Pwede na. Bakit nga pala wala kang assignment sa subject ko kanina? Po? Kuwan, sir. Sorry po. Hindi ko po kasi nagawa. Nakalimutan ko po. Talaga? O baka naman nakipag-date ka. Kaya ka walang assignment. Sabihin mo na, parang namang hindi ako dumaan sa ganyan eh. Makulit po kasi si Arlene eh.
Gusto mo masyal kami kahit wala akong pera. Kaya pinagbigyan ko na po. Di siya ang gumastos. Yes, sir. Wala po akong pang-date eh. Ikaw hindi baling makipag-date ka. Pero dapat gumawa ka pa rin ng assignment mo. Sayang naman ang baon mo at time dito sa university kung wala kang gagawin. At ayoko ring masayang ang laway ko sa pagtuturo lang. Gets mo? Yes, sir. And thanks po sa pagiging understanding niyo. Anong thanks? May kapalit yun, uy. Sir? Marami akong dalang gamit mamaya. Tulungan mo akong iuwi mga yon. Huwag ka mag-alala. Pakakainin uli kita. Okay, sir. Yun lang po pala eh. Ang swerte mo, Randy. Kasi mukhang favorite ka ni Sir Denver. Bakit mo naman nasabi yun, Patty? Paano? Para kayong tropa. Lagi kayong magkasama. Madalas ka rin niya utusan. Nagtataka nga ako eh. Kung bakit ako ang tinotropa niya. Siguro dahil gwapo ako. Ano ibig mong sabihin? Na mahilig sa gwapo si Sir Denver? Nabading siya, ganun. Hindi naman. Pero hindi ko maisip ang dahilan eh. Kung bakit malapit siya sa akin. Baka naman talagang mahilig lang siya sa gwapo. Dahil pangit siya. Sus, ito naman kung makapangit, wagas. Totoo naman, di ba? Pero mabait si Sir kahit pangit siya. Kaya nga, dahil sa mga ipinapakita niya sa akin, ganado ako mag-aral sa subject niya. Di ba back subject mo yung tinuturo niya? Lumipat ka nga lang sa kanya, kaya naging classmate ka namin eh. Oo, 2 beses ko nang hindi na ipasa yung subject na yun. Palagay ko, this time, papasa ka na. Tropa mo kasi professor natin eh. Denver, alam mo na ba usap-usapan ng mga estudyante natin? Anong usap-usapan, Norman? Favorite student po raw si Randy. Sa bagay, napapansin ko nga, madalas mo siyang kasama. Bakit mo nga ba naging paboritong taong yun? Hindi naman siya matalino. Puro nga, pakikipag-girlfriend ang iniintindi nun eh. Kaya kahit 20 years old na, first year college pa rin. Norman, hindi naman porke gano'n ang estudyante natin. Hindi na maaaring magbago. Ibig sabihin, tinutulungan mo siyang magbago. Oo. Kaya ako nakikipagkaibigan sa kanya. Gano'n naman dapat ang gawin natin, di ba? Yung hindi lang basta turuan ng mga estudyante ng subject natin, kundi akayin sila sa tamang landas ng buhay. Oo nga, pero mas matrabaho yan. Pero dito ako mas nakadarama ng fulfillment. Kapag naaakay ko sa tama ang mga estudyante ko. Nagtataka ako sa'yo, bakit nga ba ganyan ka sa mga estudyante mo? Randy, hindi ka na naman dumating sa usapan natin yesterday. Sorry, Jessel. Nilagnat kasi ako eh. Ang sakit ng ulo ko kaya hindi kita napuntahan. Ay, ganun ba? Sana tinext mo ko. Para ako na lang ang nagpunta sa'yo. Ayoko nang abalahin ka pa sa studies mo. Kaya nga ngayong medyo okay ng pakiramdam ko, pinuntahan na kita. I'm sorry, Randy, ha? Kala ko kasi may kadate ka ng iba. Kaya hindi mo ko sinipot. Selos ka kasi ng selos eh. Hindi pwedeng mangyari yun. Dahil ikaw lang ang love ko. Buksan mo na. Tiyak magugustuhan mo yan. Nakakahiya naman sa'yo, Arlene. Ikaw na lang ang laging may gift sa akin. Ganito talaga ako. Pag love ko yung tao. Sige na. Open mo na yung gift ko sa'yo. Okay. Wow! Ang gandang cellphone nito. Thanks, Arlene. Gumastos ka pa ng malaki. Happy monthsary. Ha? Ay,
Oo nga pala. Mansari nga pala natin. Happy Mansari, babe. Kawa. Nakalimutan mo. Pasensya na. Marami kasi akong assignment sa university. Kaya nakalimutan ko. Oh, ano? Di ba tayo mamamasyal? Ha? Mamamasyal? Kaya lang... Huwag ka mag-alala. Akong bahala sa gastos. Pareho mo naman pala silang hindi type. Bakit niligawan mo pa? Nahalata ko kasi gusto nila ako. Kaya niligawan ko. Sus? At yun, walang kahirap-hirap nila akong sinagot. Pero pinaglalaroan mo sila sa ginagawa mo. Oo nga. Friend, iwan mo na sila. Total, hindi mo naman pala gusto. Baka mamaya niya makasigig ka. Tama si Patty. Dapat ang nililigawan mo ay yun talagang mahal mo. At kung hindi ka pa sure sa feelings mo, di huwag ka manligaw. Studies mo na lang ang pagbuhusan mo ng panahon mo. Napakasaya ko nung oras na yon. Napakagaan ng aking kalooban. Dahil sa isang kaluluwa ang naituwid ko ng landas. Sana po'y kinapulutan ninyo ng aral ang aking kasaysayan. Ako si Denver, isang professor, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas, Alan Ortega, Susan Robles, at Lionel Benjamin sa papel na Denver. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant Phil Cruz. Katulong sa produksyon Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Monica. Kaisa-isa naming anak ng yumao kong asawa si Ruth. Mahal na mahal ko siya. Kaya mula nang pumanaw ang kanyang ama, sa kanya ko na ibinuhos ang aking panahon. Pinalago ko rin ang aming kabuhayan para sa kanya. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Talaga ba desidido ka na sa gusto mong mangyari? Oo naman, Ate Editha. Matagal na namin kaibigan si Piding at maayos ang kanilang pamilya. Walang dahilan para umatras ako sa aming usapan. Papaano kung ayaw ni Ruth? Mabait ang pamangkin mo. Masunurin. Kaya nga kahit gusto niyang maging lawyer, management ang kinuha niya. Nung sabihin ko sa kanya na gusto kong tulungan niya ako sa aming negosyo. Kaya natitiyak ko na susundin niya akong muli. Pero iba ang usapin ng puso, Monica. Ako ang nakakaalam ng makabubuti para sa kanya. At naniniwala siya doon. Wala pa ba siyang nobyo? Ay, hindi na importante yun, ate. May nobyo man siya o wala. Basta ang gusto ko pa rin ang masusunod. Ano pong pag-uusapan natin, Ma? Dito magdi-dinner si Piding at Chimbo tonight. At gusto ko, tulungan mo ako sa pag-asikaso sa kanila. Sure. Yun lang pala eh. Bakit po ba dito magdi-dinner si Mang Piding? Kukunin niyo ba siyang business partner? Oh, gusto naming magsanay na kayo ni Jimbo na lagi magkasama.
Bakit po? Bilang paghahanda yon sa inyong pagpapakasal. Mama! Hindi ko naman siya boyfriend. Hindi kami nagmamahalan. Matututuhan nyo ring mahalin ang isa't isa pagkasal na kayo. Pero, paano kung may nobya na siya? Hindi naman niya tatama na ipilit niyo ako sa kanya. Tulad mo, mabait at masunurin ding anak si Jimbo. Kaya hindi magiging problema yun. Hindi na po ba magbabagong pasya ninyo? Matagal na namin kasunduan yun ni Napiding. Kaya hindi na mababago pa. Anak, huwag kang mag-alala. Hindi kita ipapahamak. Alam ko kung anong makabubuti para sa'yo. Kaya sundin mo ako. Good evening, Monica. Oh. Good evening po, tita. Oh, Jimbo. Sabi ko na nga, ba't kayo ang aga nyo? Kilala mo naman ako. Ayokong nahuhuli sa usapan. At siguro, ganon din itong binata mo. Siyempre naman. Sa akin siya man eh. Nagdala nga pala kami ng mga pagkain mapagsasaluhan natin. Oh, nagpaluto rin ako. Si Ruth po, tita. Ay, nandun siya sa loob. Halika na doon sa dining room. Doon na natin planuhin ang tungkol sa kanilang kasal. Mabutit sumama ka sa akin dito sa park. Magkaibigan ng parents natin. At ganun din tayo. Kaya nga natuwa sila nung yayaan kitang mamasyal. Ang hindi nila alam, ginawa ko yun dahil gusto kong magkausap tayo ng gusto. Tungkol ba sa balak nila? Oo. Ayoko sa gusto nilang mangyari. May nobya na ako. Talaga? Oo. 2 years na kami. Pareho lang pala tayo eh. Pero, anong gagawin natin para mapagbago ang isip nila? Mahirap kumbinsihin si Papa. Kaya ang plano ko, magpapakasalan lang kami ng simple ng nobya ko. Maaari naman namin gawin yon dahil nasa tamang edad na kami. Mabuti ka pa. May plano ka na. Ako wala pa. Dahil hindi pa ito alam ni Elmer. Ma'am Monica, para saan po ang perang ito? Separation pay mo yan, Elmer. Ibinigay ko na para makaalis ka na sa kumpanya ko. Po? Bakit po, ma'am? Ano pong kasalanan ko? Dederechahin na kita. Ang kasalanan mo, naging nobya mo ang aking anak. Oo nga, mataas ang designation mo dito sa company ko. Pero hindi ka pa rin bagay sa kanya. Ma'am Monica... Hindi ikaw ang gusto ko para kay Ruth. At para sabihin ko sa'yo, nakatakda ng ikasal si Ruth sa anak ng kaibigan ko. Ginawa ni Mama yun? Oo, Ruth. Pero hindi ang pagkawala ko sa company niyo ang masakit sa akin. Kundi yung nalaman ko na nakatakda ka na palang ikasal sa iba. I'm sorry, Elmer. Dahil hindi ko agad nasabi sa yung tungkol doon. Pero, pareho lang kami ni Jimbo na ayaw sa gustong mangyari ng parents namin. Ganun ba? Oo. Katunayan may girlfriend na siya. At plano nila magpakasal kahit simple lang. Ruth, magplano na rin tayo. Para wag na tayong magkahiwalay pa. Ginawa kay Elmer yun, Ma. At pinagsalitaan niyo pa siya ng masakit. Nagsumbong pala sa yung oportunistang yon. Ma, hindi oportunista si Elmer. Mabait at tapat siya. At mahal po niya ako. At paano ka nakatitiyak? Natapat nga siya sa'yo. Hindi mo naman alam ang makabubuti para sa'yo. Nakakamali kayo. Hindi na ako bata. Alam ko ng tama at mali. Alam ko na kung ano makabubuti para sa akin. Tumigil ka! Pinapal niyo ako. Dahil nagiging suwail ka na. Yan ang pangit na impluensya sa'yo ng walang kwentang Elmer na yon. Makinig ka, Ruth. Sa ayaw at sa gusto mo, pakakasal ka kay Jimbo. At huwag mo ako susuwayin. Itatakwil kita.
si Mama, Tita Edita. Parang hindi siya nagmahal. Ay, ewan ko ba sa kapatid kong yun. Hindi naman ganon ang mga magulang namin. Tita, please. Tulungan niyo ako. Ayoko pumakasal kay Jimbo. Ilang beses ko nang kinausap si Monica tungkol sa bagay na yan. Pero ayaw niya ako sundin. Ruth, hindi ka ba nagsisisi na sumama ka sa akin? Mahal kita, Elmer. Kaya wala akong pinagsisisihan. At saka, pakakasalin mo naman ako eh. Oo. Kaya bago tayo magpunta sa probinsya namin, dadaan muna tayo sa kakilala kong judge para magpakasal. Salamat ha. Masaya ako. Kahit simple lang ang magiging kasal natin. At least magiging legal ang pagsasama natin. Sana hindi magtagal. Maunawaan na rin tayo ng mama mo. Elmer! Ruth, anak, kumusta ka na? Masakit pa po. Katawan ko. Oo, anak. Patawad. Dahil sa akin, muntik na kayong mamatay ni Elmer. Si Elmer. Ligtas din siya. Oo. Salamat sa Diyos. Magpagaling ka. At pangako, magbabago na ako. Hindi na ako tututol pa sa relasyon ninyo ni Elmer. Mabilis namang gumaling ang aking anak at tinupad ko ang aking pangako sa kanya. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking kasaysayan. Ako si Monica. Ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benamin, Angelo Alcantara, Alan Ortega at Rosana Villegas. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyara. Creative Consultant Phil Cruz. Katulong sa produksyon Anching Cruz. Ito mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvatore M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Irene. Bata pa ako, itinatak na ng aking ama sa isip ko na ako ay magiging somebody paglaki ko. Pero gumuho ang pangarap na yon nang mabuntis ako sa edad na 19 anyos ng isang lalaking hindi ako kayang panagutan. Doon nagsimula ang kalbaryo ng aking buhay at tila ang walang humpay na mga pagsubok. Ronnie, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo ko iiwan. Panagutan mo ko. Kapag umuwi ako sa bahay ng ganito at malaman ni Papa na walang amang sanggol nito sa sinapupunan ko, papatayin niya ako. Irene, hindi kita maaring panagutan. Bakit? Sabi mo mahal mo ko. Hindi pa totoo yung mga sinabi mo sa akin? Totoo. Mahal kita. At gusto ko rin makasama kayo ng magiging anak ko. Kaya lang eh. Kaya lang ano? Irene,
May asawa ako. May asawa ka? Oo. At patawarin mo ako. Hindi ako nagsabi ng totoo sa'yo kasi natatakot ako na baka iwan mo ako. Irene, mahal kita. At kung wala sana kaming mga anak, iiwan ko si Rika para sa'yo. Sabi mo, mahal mo ako. Oo, mahal kita. Sabi mo, mahal mo ako. Mahal mo ako. Pero bakit ka nagsinungaling sa akin? May asawa ka na pala, may anak ka na pala. Kung gano'n, bakit niligawan mo pa ako? Bakit hinayaan mo mahulog ang loob ko sa'yo? Walang iya ka! Irene, patawarin mo ako. Hindi ko naman sinasadyang... Hindi mo sinasadya. Umalis ka na ngayon din sa harapan ko. Umalis ka na! Kung hindi, mapapatay kita! Nahilo ka ba sa biyahe? Galing ka ba probinsya? Bakit nagsusuka ka? Ay, communal ang CR dito. Kaya bawal maglabas sa loob. Kung maglalaba ka, doon ka sa ibaba. May gripo doon. At pwede ka na rin doon magsampay. Sige po. Namumutla ka rin ah. Teka, ilan taong ka na ba? 19 po. Saan ka nag-aaral? Magtatrabaho po ako. Magtatrabaho? Ibig mong sabihin, tumigil ka sa pag-aaral para magtrabaho lang? Ganon? Bakit? Pwede ko na bang makuha po yung susi ng kwarto ko? Sorry. Oo nga pala. Eto. Salamat po. Maiwan ko na po kayo. Parang may kakaiba sa batang ito. Kung hindi ka nabuo, sana kasama ako sa mga aakyat ngayon sa stage. Sana makakakuha na naman ako ng medalya. At matutuwa na naman sa akin si Papa. Wala akong puwang sa mundong ginagalawan ko ngayon. Hindi ka dapat narito. Bakit kasi nabuo ka pa? Ayaw naman sa'yo ng ama mo. Dapat hindi ka na lang nabuo. Ayoko sa'yo. Ayoko sa'yo. Buntis ka, Irene? Opo. Sino aman yan? Pati po ba yan kailangan nyo rin malaman? Ay, hindi naman. Mabuti ka pa. May magiging anak ka na. Alam mo, yung anak ko, 5 taon na silang kasal ng asawa niya. Pero hindi pa sila nagkakaanak. Gusto ba nilang magkaanak? Abay, siyempre. Kaya nga sila nagpakasal. Dahil gusto nilang bumuo na isang pamilya. Kaya lang, hindi naman sila binigayaan ng Diyos ng anak. Gusto po ba nilang magkaroon ng anak? 4 na buwan mula ngayon? Ha? Namumula ang balat niya. Kumusta ka? Baby boy? Ang laki mo bata. Pero paano ka nagkasya sa tiyan ko? Irene! Ha? Kumusta ka? Okay lang ako. Ate Vina. Hello, Mark Jan. Mark John? Oo, Mark Jan ang pangalan niya. Cute niya. Pwede ko ba siya kargahin? Sige. Akin na. Halika. Kumusta ang anak ko? Sa wakas nakita ka rin ni Mama.
Excited na si Papa na makita ka. Huwag ka muna magagagalaw, Irene. Baka mabinat ka. Eto, dinalang kita ng mainit na sabaw. Salamat po. Ang putla-putla mo. Bakit kasi hindi ka umuwi muna sa inyo? Nakapanganak ka na naman. At wala naman sa iyo yung bata. Malay mo, baka matanggap ka muli ng papa mo. Aling Cora, Bakit? anong naramdaman ninyo nang una niyo makita si Vina nung ipinanganak mo siya? Masaya. Sobrang saya. Siyam na buwan ko siyang dinala sa akin sinapupunan. At nang makita ko siya, wow, talo ko pa ang nanalo sa loto. Basta, wala akong pagsidlan ng saya. Mahirap ipaliwanag ang kaligayahan. Pero alam mo, hindi doon natatapos ang lahat. Kapag nakita mo yung mga first time ng anak mo, mas masaya yun. Halimbawa, yung unang beses na bibigkas siya ng mama. Yung unang beses na dadapa siya. Unang beses na mauupo. Maglalakad. Bakit nga itanong? Irene, bakit ka umahagulgol? Ang anak ko. Ang kawawa kong anak. Oh, Irene, Kuya Greg, naparito ka sa bahay. ang anak ko. Ha? Irene? Um, Oh, napasyal ka. Ate Vina. Teka. Bakit ka lumuluhod? Patawarin mo ako, Ate Vina. Eto ang perang kabayaran ng anak ko. Ha? Isinasauli ko na. Ano? Nakikiusap ako sa'yo. Ibalik mo na lang sa akin ang anak ko. teka muna, Irene. Nababaliw ka ba? May usapan tayo. Kuya Greg, maawa kayo sa akin. Hindi ko kailangan ng pera. Wala akong pakialam kung habang buhay ako hindi kilalaning anak ni Papa. Wala na akong pakialam doon. Kung kailangan ko magtrabaho 24 oras para lang mabuhay kami ng anak ko, gagawin ko yun. Ang mahalaga, kasama ko ang anak ko. Paano? Kung ayaw ko siyang ibalik sa'yo. Kung ayaw mo siyang ibalik sa akin ngayon, araw-araw akong pupunta rito, luluhod, magmamakaawa sa inyo. Noong ipinagbubuntis ko siya, ilang ulit kong tinangka magpakamatay. Ilang ulit kong tinangkang tapusin ang buhay ko. Pero kapag naiisip kong may munting buhay sa loob ng tiyan ko, nanghihina ako. Hindi ko magawang uminom ng lason o kaya naman ay tumalon sa tulay. Sa panahong wala na akong pag-asa, siya ang kaisa-isang dahilan kung bakit nagagawa kong bumangon araw-araw. Sa kabila ng lahat, nagawa ko siyang ipagbili sa inyo. At pinagsisisihan ko yun. Pinagsisisihan ko yun. Ate Vina, Kuya Greg, nagmamakaawa ako. Ibalik niyo na lang sa akin ang anak ko. Nagmamakaawa ako.
ako sa inyo. Bagamat disappointed, ibinalik na rin sa akin ni na Ate Vina at Kuya Greg ang aking anak. Ngayon, 5 taon gulang na siya. Nakabalik na rin ako sa aming bahay at natanggap na rin ni Papa ang aking sinapit na kapalaran. Masasabi kong hindi ko man natanggap kaagad ang pagdating niya sa buhay ko. Pero ngayon, siya ang isa sa mga dahilan kung bakit kahit mahirap, nakakaya kong pasanin at lagpasan ang bawat pagsubok. Ako, si Irene. At ito ang aking buhay. Isa sa mga pinakadakilang pag-ibig dito sa mundo ay ang pag-ibig ng isang magulang, lalo na ng isang ina. Ang pag-ibig na ito ang dahilan kung bakit nagagawang magsakripisyo, bumangon sa pagkakadapa at magpatuloy sa kanyang buhay ang isang tao. Mga nagsiganap: Alan Ortega, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benamin, Phil Cruz at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Irene. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Rita Labanon, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.